Dies irae, dies illa, salvet seculum infamilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ni Mamang na naikwento niya sa mga kamag-anak niya noong siya ay pumasyal sa bahay ng lola ko. Taong 1961, Panabotan Siraway, Zamboanga del Norte. Para sa mga hindi nakapanood ng part 1 nito, maaari niyong balikan yung kwento kong Mamang para meron kayong recap sa mga nangyayaring eksena doon. Ayon sa kwento ni Mamang, linggo-linggo daw ay tumatawid sila ng ilog para puntahan yung lugar na tinatawag nilang Baybay. Meron kasi doon tiyanggian. Doon namimili si Mamang ng mga pangangailangan niya sa bahay. Kadalasan daw, bumibili si Mamang doon ng mga isda. Tapos ang ginagawa niya, ibinibilad niya yun sa araw para umabot ng 1 linggo. Bago ka makapunta dyan sa Baybay, meron ka munang tatawidin na isang ilog. Tapos papakiramdaman niyo pa daw yung ilog na yun. Kasi minsan daw mataas ang tubig, minsan naman mababa. Depende pa daw yun sa dagat. Wala pa kasing tulay noong mga panahon na yun. Kaya talagang pahirapan kapag pupunta ka sa Baybay. Hindi daw kalayuan doon sa may ilog, merong nag-iisang bahay. Ayon sa lola ko, yung bahay daw na yun, napakarami daw aso sa paligid. Parang mga 12 o 13 yun. Hindi nila magawang malapitan yung bahay kasi mababangis daw lahat ng aso. Tsaka kapag dadaan ka daw sa bahay na yun, dapat meron kang pamatpat. Kasi kapag wala, aatakihin ka daw. Isang hapon daw nadaanan nila yung bahay na yun. Kasi pupunta sila sa barrio site. Nakita daw nilang merong 2 matanda. Isang matandang babae at isang matandang lalaki. Nagtataka sila kasi dati-rati wala naman tao yung bahay na yun. Puro aso lang daw. Tapos biglang nagkaroon ng nakatira. At nakita nilang nagtitinda daw ng gulay yung isang matandang lalaki. Sinong bibili sa kanila dun? Nasa liblib yung bahay nila. Habang dumadaan daw si Mamang at si Nining doon, yung tingin daw ng babae kay Mamang, parang gustong-gusto siyang lamunin ng buo. Nung nakalampas sila doon sa bahay, tumingin si Mamang pabalik at nakita ni Mamang na hindi lang pala sila 2, kundi 3. 2 matandang lalaki at 1 matandang babae. Ayon sa paglalarawan ni Mamang, nanlilisik daw yung mga mata ng babae habang nakatitig sa kanya. Tapos yung isang lalaki din daw nakatitig sa kanya. Nakatitig ito sa kanya habang naghahasa ng napakalaking itak. Pero yung isang matandang lalaki daw uugod-ugod na at may hawak pa na kahoy para pang alalay niya kapag naglalakad siya. Nagulat si Mamang kasi hindi niya namalayan na 3 pala yun. Hanggang sa nakatawid sila ni Nining sa ilog at pumunta na ng barrio site. Tumagal sila Mamang sa barrio site ng 4 na araw kasi meron siyang tinutukang pasyente doon. Pinilay daw ng kapre. Kaya kailangang hilutin ni Mamang yon ng paulit-ulit. Nung nakabalik na si Mamang at si Nining sa Panabotan, takang-taka si Mamang dahil yung mga tao doon ay galit na galit sa kanya. Nagtanong-tanong si Mamang sa mga kakilala niya kung bakit galit yung mga yon. Hanggang sa kinuwentuhan siya nung pinagtanungan niya. Ayon sa kwento nito, yung mga nakatira daw malapit sa ilog, ipinagkakalat na aswang si Mamang sa buong Panabotan. Si Mamang daw ang kumakain doon sa mga alaga nilang hayop. Kaya daw nawala si Mamang ng ganong katagal para daw hindi siya pagbintangan sa nangyaring pananalasa sa mga hayop. Galit na galit si Mamang dahil sa sinabi ng mga yon. Nung pinuntahan ni Mamang yung bahay ng mga yon, wala na siyang naabutan. Puro aso na naman. Kaya bumalik na lang si Mamang sa bahay niya. At sa sobrang galit ni Mamang, tinipon niya yung mga tao sa lugar nila at kumuha siya ng buntot pagi.
Ang sabi ni Mamang, kung siya daw ay totoong aswang, sana hindi niya nahahawakan yung buntot ng pagi. Sana wala daw siyang punyal na gawa sa dulo ng buntot ng pagi. Tapos pinakita daw ni Mamang ang lahat ng kristal at bato niya na nasa loob ng bahay niya. Nagpausok din si Mamang ng pangontra sa aswang. At ang sabi niya, kung sino ang mababahuan doon sa usok na yun, yun ang totoong aswang. Inikot ni Mamang yung bao na may usok sa lahat ng tao na nandoon. Wala naman sila naging reaksyon sa ginawa ni Mamang. Kaya nangyari, may mga nakumbinsing hindi aswang si Mamang. Pero may mga iilan-ilan pa rin hindi talaga kumbinsido. Sumapit ang araw ng linggo. Wala si Nining dahil nandun siya sa bahay ng lola ko. Si Mamang lang ang mag-isang pupunta sa baybay para mamili. Ayon sa kwento ni Mamang, nung naglalakad daw siya papatawid sa ilog, sinipat niya yung bahay na malapit doon. Wala daw katao-tao at puro aso na naman daw ang nakatira. Nung nasa ilog na si Mamang, laking gulat niya daw na biglang merong sumunggab sa likuran niya. Nagbuno daw sila nung sumunggab sa likod niya. Mabuti na lang at malaking babae si Mamang, kaya hindi siya napatumba nito. Ramdam na ramdam daw ni Mamang yung pagbao ng mga kuko nito sa likod niya. Tapos yung leeg niya puro kalmot din. Nung nakabuelo si Mamang para ibalibag ito, nakita ni Mamang na ito yung matandang babae na nakatira malapit sa ilog. Pulang-pula daw ang mga mata nito at gigil na gigil habang nakatitig sa kanya. Nung kinapaka pa ni Mamang yung punyal niya na gawa sa buntot pagi, wala na ito. At nakita niyang nasa likod ito ng aswang. No choice si Mamang sa pagkakataong ito. Dahil yun lang ang inaasahan niya makakapagpataboy sa aswang. Hindi siya nagdala ng ibang pangontra. Dahil tiwala siya na maaga pa, 9:00 o 10:00 pa lang ng umaga nun. Hindi niya inaasahan na aatakihin siya ng aswang ng ganong kaaga. Nagpaikot-ikot daw sila sa ilog nun, hanggang sa sinunggaba ng aswang ang hita niya at pilit siyang hinihila papunta doon sa malalim na bahagi ng ilog. Panay ang hampas ni Mamang sa likod nito, pero nanghihina na si Mamang dahil sa mga natamo niyang sugat. Laking pasasalamat na lang ni Mamang at merong magsasaka na nakakita sa kanila. Nung una, sinisipat-sipat pa daw sila nung magsasaka. Hanggang sa sumigaw daw si Mamang ng, "Tulong, tulungan niyo ako!" Doon na tumakbo yung magsasaka papunta kay Mamang. Dala-dala ang pantabas niya ng damo. Nung nakita ng aswang ng merong ibang tao, agad-agad itong tumawid sa ilog papunta sa baybay. Kaya naman daw doon tumakbo yung aswang para hindi sila pagbintang ang mga aswang sa panabutan. Kumbaga, parang nililin lang nila yung mga taong nakatira doon. Gaya nga ng palagi kong sinasabi, sadyang mapanlin lang ang mga aswang. Nung natulungan na si Mamang nung magsasaka, inihatid siya nito sa bahay niya. Yung ibang mga kapitbahay niya nakichismis na rin sa nangyari. Kinuwento ito lahat ni Mamang. Pero, kagaya pa din nung dati, may mga nakumbinsi at merong mga hindi. Iniisip siguro nila, palabas lang yon ni Mamang para mabaling yung paniniwala nila na aswang nga ito. Partida, meron pang testigo nun. Nung nabalitaan niya ng tatay ng lola ko, pinuntahan nila si Mamang sa panabutan. Doon nakita ng lola ko na napakaraming sugat ni Mamang. Tapos kulay itim daw yung mga markang naiwan. Kadalasan sa atin, kapag nasusugatan, lalo na yung mga gas-gas-gas-gas sa balat, di ba kulay pula yun? Yung kay Mamang daw na mga sugat, kulay itim at makapal na sugat ang naiwan. Hindi din alam ng lola ko kung bakit ganun yung kulay ng sugat. Nung ginagamot na ni Mamang yung sarili niya, ayon sa lola ko, meron daw itong isang bote ng langis na merong iba't ibang uri ng ugat sa loob. Tapos ang ginagawa ni Mamang, meron siyang hawak-hawak na kabibe na kulay ginto. Doon pinapadaan ni Mamang yung langis sa kabibe, tapos dahan-dahan niya daw ipinapahid sa buong katawan niya.
Kitang-kita daw ng lola ko na yung makapal na itim na sugat sa katawan ni Mamang unti-unti daw umiimpis. At nung tapos nang gawin ni Mamang yung pagpapahid niya ng langis, tuluyan daw na naging marka na lang yung mga sugat. Lumipas ang ilang araw at merong nabalitaang isang batang babae daw ang nalunod sa ilog. Halos magkagulo noon sa lugar nila dahil sa nangyari. Hinahanap nila yung bangkay ng bata pero wala silang makita. Inabot daw ng 2 araw yung paghahanap nila pero wala. Ayon kay Mamang, hindi daw nalunod yung batang yon, kundi nilunod. Wala man sapat na ebidensya si Mamang, pero nararamdaman niyang yun ang nangyari. Isang 10 oras ng gabi, meron 2 lalaki ang katok ng katok sa bahay ni Mamang. Halos mawala daw ito sa sarili nila dahil sa takot. Nung pagbuksan daw ito ni Mamang, ang baho daw ng amoy ng 2. Amoy tuba daw. Tingin ni Mamang, nag-inom yung 2 yon kaya ganun. Pero nakakapagtaka na hindi sila lasing. Kakilala naman ni Mamang yung 2 lalaki, kaya pinapasok niya sa loob ng bahay niya. Hinihingal-hingal daw yung 2 at nanginginig sa takot. Tinanong sila ni Mamang kung ano ang problema. Bakit daw ganun yung mga itsura nila? Ayon sa 2 ito, uminom daw sila ng tuba malapit sa ilog. Kasi may tubaan yung isang lalaki doon. Para sa mga hindi nakakaalam, yung tuba pala isang sikat na inumin sa Sirawai. Sa puno mismo ng buko nang gagaling yung alak. Hindi ko lang alam kung paano yung proseso. Hindi naman importante kaya balik tayo sa kwento. Nung tapos na daw silang uminom, habang naglalakad daw sila, nakita nila yung bahay malapit sa ilog na merong ilaw. Naisip ng isa na makiinom ng tubig kasi tuyong-tuyo na daw yung lalamunan niya. Nung malapit na daw sila sa bahay, may naririnig silang parang merong nagtataga. Yung tunog daw, parang merong kinakatay. Nagtataka sila kung bakit 10 oras na ng gabi kung magkatay yun. Kaya ang ginawa nila, kahit medyo lalasing-lasing sila, dahan-dahan daw silang lumapit doon sa bahay. Ang nakapagtataka, kapag merong tao yung bahay na yun, nawawala ang lahat ng aso. Nung dahan-dahan silang sumilip sa likod ng bahay, kitang-kita nila na merong 2 lalaki ang nagkakatay sa isang katawan ng batang babae. Ibang-iba daw yung itsura ng 2 lalaki. Mga nakakalbo na daw at nakalabas ang lahat ng ngipin. Yung balat nila sobrang itim. Yung amoy parang malansang langis na hindi daw maintindihan. Tapos, yung matandang babae, hawak-hawak daw yung ulo ng bata. Parang sinisipat-sipat niya kung saan niya ito unang kakagatin. Halos kakapusin daw silang 2 ng hangin nung nakita nila yon. Nawala rin yung pagkalasing nila. Kaya ang ginawa nila, dahan-dahan silang bumaba sa tinutungtungan nilang kahoy at mabilis na tumakbo. Habang tumatakbo daw sila, paglingon ng isang lalaki sa likod niya, bumukas daw yung pintuan ng bahay. Lumabas yung isang lalaki at nakita niya daw na parang humahaba ang mga binti nito. Sa takot daw ay sinasabayan nila ng sigaw yung pagtakbo nila. Sobrang bilis daw nila at halos mailaglag na nila ang lahat ng dala nila. Hanggang sa nakarating sila sa bahay ni Mamang. Laking pasasalamat din nila at pinagbuksan sila nito. Nung nakwento yun ng 2 lalaki kay Mamang, hindi na niya pinalabas yung 2. Sinipat ni Mamang yung labas ng bahay niya. At ayon dito, meron daw 2 sigbin ang nasa bukuhan. Nag-aabang lang daw ang 2 ito ng tamang oras para atakihin silang 2. Kaya ang ginawa ni Mamang, nagsaboy siya ng langis sa paligid ng bahay niya. Gawa daw yung langis na yon sa pinakuloang gata ng nyog na may halong iba't ibang ugat at halaman.
Mabisang pantaboy daw yon sa mga aswang. Kasi sobrang baho daw ng amoy nun para sa kanila. Kinaumagahan, nagtipon ng mga tao yung dalawang lasinggero. Ang ginawa nila, pinuntahan nila yung bahay malapit sa ilog. Pero ang naabutan na lang nila ay yung isang matandang lalaki na nagtitinda ng gulay. Tapos wala din yung mga aso doon. Tinanong nila kung pwede bang pasukin yung bahay. Pero hindi sumasagot yung matanda. Kaya nagpasya silang pasukin na lang ito. Pero pagtingin nila sa loob ng bahay, wala silang nakita ni isang bakas ng batang babae na sinasabi ng dalawang lasinggero. Hiyang-hiya sila doon sa matanda. Napagkamalan pa silang baliw ng mga kasamahan nila. Pero nang dumating si Mamang, ang sabi ni Mamang, isama daw nila yung matanda at obserbahan pagdating ng 6:00 ng hapon. Nung una nagdadalawang isip pa yung mga tao kung susundin ba nila si Mamang. Pero di kalaunan, sinunod naman nila ito. Binitbit nila yung matanda para dalhin sa bahay ni Mamang. Nung malapit na sila sa bahay ni Mamang, halos magsisisigaw na daw yung matanda. Nagwawala daw ito at ayaw sumama sa loob ng bahay ni Mamang. Parang baliw daw na nag-iiyak-iyakan na hindi maintindihan. Halos magpupumiglas daw ito. Yung ibang taong kasama nila, awang-awa na dahil sobrang tanda na daw kasi. Parang hindi na daw makahinga dahil sa pagwawala. Kaya ang ginawa na lang nila, hindi na sila tumuloy. Ibinalik nila yung matanda sa bahay niya. Galit na galit si Mamang sa mga ito. Sinabihan niyang, pagtungtong ng 6:00 ng hapon, magsiuwi na kayo sa inyo. Gagante ang mga yan. Hindi nga nagkamali si Mamang. Kinabukasan matapos yung pangyayaring yon, namatayan ng 2 kalabaw yung isang lasinggero na pumunta kay Mamang. Iyak siya ng iyak dahil yun lang ang hanap buhay niya doon. Tapos nawala pa. Humingi sila ng payo kay Mamang kung ano ang gagawin nila para matigil na ang mga yon. Ang sinabi lang ni Mamang sa kanila, sunugin yung bahay at isaboy lahat ng langis na ipapadala niya. Nung makarating sila doon sa bahay na malapit sa ilog, halos wala nang natira. Wala na yung mga aso, yung matanda wala na din. Tanging bahay na lang, nagawa sa pinagtagpi-tagbing mga kahoy at isang malaking kawa na punong-puno ng malansang langis. Yun na lang ang inabutan nila, pero sinunog pa din nila yung bahay. Hinihintay na lang daw nila kung sakaling merong magrereklamo. Pero wala naman. Lumipas ang isang gabi at merong naririnig si Mamang na wakwak na paikot-ikot sa itaas ng bubungan niya. Tapos pakiramdam niya, ang daming nakamasid sa labas ng bahay niya. Wala naman daw makalapit o makapasok sa mga ito. Kaya hinayaan na lang niya. Lumipas pa ang ilang araw, linggo, buwan. Nawala na daw ang lahat ng mga yon. At yung buhay ni Mamang, naging normal na. Tinanong ko sa lola ko kung bakit ayaw tigilan ng mga aswang si Mamang. Ano bang meron kay Mamang bukod sa nakasakit siya o naibalik niya yung sakit na binigay ng aswang? Ayon sa lola ko, kapag pala ang mga aswang ay nakapatay ng isang manggagamot o yung may mga alam pagdating sa mga pangontra laban sa lahi nila, para daw itong trophy. Tsaka kapag napatay nila yung punong manggagamot doon sa lugar na yon, maaari na daw sila maghari-harian at lahat ng tao doon ay pwede nilang gawing yanggaw. Kumbaga, parang bubuo na sila ng sarili nilang tribo. Kaya pala may mga kwento din tungkol sa mga tribo-tribo ng aswang, no? Yun pala talaga ang pinakaugat nun. At tungkol naman doon sa nang biktima sila ng malapit sa kanila, tinanong ko din yan sa lola ko. Ang sabi niya, kaya daw yun ginawa ng mga aswang na yun para lahat ng bintang ay mapunta kay Mamang. Kasi hindi nga nila magawa makalapit sa bahay ni Mamang, di ba? Kaya ang ginagawa nila, minamanipula nila yung mga tao doon para patayin si Mamang.
Medyo magpapahinga muna tayo sa kwentong aswang. Pero di naman ganun katagal. Dahil ang susunod nating kwento ay tungkol sa isang nabiktima ng kulam na kaibigan mismo ni Ate Rose. Pero syempre, bago muna yan, i-share nyo muna ang video na ito. Dahil kung hindi, hindi lang aswang ang pupunta sa bahay ninyo. Baka paglingon mo sa likod mo, andyan na yung hindi ko pa naikukwentong mangkukulam.